Hello guys, so ulit-ulit. Maraming nag-request sa akin ng video na part 2 doon sa aking Kilikili Power. Part 2 daw, part 2 reveal. Ngayon na ano ko na kasi ang dami na tapos minisis pa ako sa Facebook page ko, sa YouTube ko, ang daming nagko-comment na part 2 reveal. Kaso lang nahihiya ako na i-part 2 dahil nga nasira yung aking Kilikili Power. Nasira siya, guys. So, hindi, nahiya akong i-reveal siya. Pero, nasira lang naman yun dahil sa paggamit ko ng, ng product na hindi maganda. Ay, hindi maganda siya sa iba. Kaso, hindi fix yung ko. Hindi na, ayaw ng balat ko. Sensitive pala yung balat ko, kaya hindi siya So, nasira siya, guys. Sa hindi nakakaalam, Bisaya pala ako, no? Bisayang dako ako. Kaso lang, nagtatagalog ako para maintindihan ng lahat. Alam mo kasi guys, yung mga Bisaya, flexible yan siya. Nakakapagsalita yan ng English, Tagalog. Kaya ako magtagalog na lang ako para maintindihan yung lahat. Sa mga, kasi hindi lahat ng followers ko sa TikTok at saka sa Facebook page at saka sa YouTube, mga subscribers ko, hindi lahat Bisaya, kaya nagtatagalog ako. Yun. So, ito yan guys. Gumamit nga ako ng product na hindi ko alam, nakakasira pala sa aking blood. Hindi naman ako nagsisi at hindi ko rin sinisi yung product na yun dahil kasalanan ko naman, 'di ba? Kasalanan ko ba't ako gumamit? Hindi ba? Kasalanan ko, but nag-try ako na hindi man lang ako nagpakonsulta kung fix ba sa siya akin, ganun. Tapos, yun guys, magpaganda muna ako kasi sabi nila, ang mga Bisaya daw ang papangit, diba? So, kailangan ko magpaganda, ang makeup lang yan guys. Kailangan ko magpaganda para sabihin maganda naman ng mga Bisaya. Fuck, ganun. Ayun guys, bahala kayo. Naguguluhan ako. Pati ako naguguluhan. Hindi lang naman kayo. Diba? Naguguluhan din ako sa ko. Ganun. So, magkilay pa ba ako? Medyo okay naman yung kilay ko. Ayun guys, maya-maya ipakita ko sa inyo kung anong nangyari talaga sa aking Kilikili Power. And then, yun guys, hindi ko naman masasabing hindi maganda yung product na yun dahil marami namang gumamit na gumanda talaga sila. Sadyang ako lang talaga, hindi ako hiyang. Kasi sabi nila, pahiyang-hiyang lang daw yan, diba? So, hindi ako hiyang doon. So, sad to say, umitim talaga yung kilik ko. Pero hindi ako galit sa hindi ako galit sa gumawa ng product na yun. Kasi dami din naman nilang natutulungan. Pumuti din naman yung nila. Pumuti din naman yung kilikili nila. Diba? Kasi lang sa akin, hindi lang talaga, allergy talaga ako. Kala mong mayaman, diba? Di ka dato, day. Kaya padaplin. So, yun. Dinala ko na lang sa makeup, sa ganda sa pangit ng kilikili ko. I-makeup ko na lang, 'di ba? Maganda na ba ako? Oh. Para sabihin, ay, makeup lang pala ang nagdala. Char. Oh, 'di ba? Yung talaga, yung isang araw na paggamit ko, kinabukasan doon talaga umepekto siya. Sadyang talaga, sunog na sunog ang pula-pula niya, tapos parang di mo maintindihan anong sakit, yun. Pero sabi ko, kasalanan ko din naman yun. Kaya okay lang. Tapos ayun, sabi ko, hindi na ako gagamit ulit, pero ipagpatuloy ko na yung aloe vera ko. Yeah.
Akala mo kung saan lang pupunta. Sabi kasi nila ang papangit daw ng Bisaya, kaya kailangan natin magpaganda eh. Diba? Bisaya reveal. So, ayan na guys. Sa bulips na ba ako? Saglit lang. Saglit lang guys ha. Papakita ko na talaga. Hindi ko na siya kayang itago kasi ang dami na kasi nag-request eh. Sa may Facebook page ko, daming nag-message na part to reveal daw. So, kahit nahihiya ako na kasalanan ko na nagamit ako ng product na hindi naman ako sigurado na maganda sa akin, okay lang yun. Kasi kasalanan ko naman. 'Di ba? Paulit-ulit. Bahala kayo dyan. Kung ayaw nyo makinig, bahala na. Request lang kasi ito sa mga viewers ko. Tsaka mahal na mahal ko yung mga viewers ko guys. Sa totoo lang. Sobra. Kasi sila ang dahilan kung ba't ako nandito ngayon. Parang na-inspire ako. Oh, ang dami palang nagko-comment. Yung mga ganun na factor guys. Sabi ko, may nagmamahal pa rin pala sa akin, 'di ba? So, ito na. Maganda na ba ako guys? Okay. So, natanggal na yung buhok ko. Sabi ng buhok ko, ang ingay-ingay mo. Aray ko. Sabi ng buhok ko, ang likot-likot mo, sabi niya. So, ito na guys. Ang ganda pala ng Bisaya. Char! Ayan. Left and right daw sabi. Kaliwat kanan. Diba? Saan pa kayo? So, ito na. Ilapit ko siya. Tsaka ilayaw ko. Medyo okay na siya ngayon. Hindi na siya masyadong black. Dati kasi mga after 1 week, sobrang talagang itim. Pero may nilalagay akong oil. At saka alam niyo na. May nilalagay ako. Pero medyo okay na siya ngayon. Aray ko. So guys. Ito na. Chuing! O, diba? Ang itim niya guys. Ito pa. Pero dati talaga para siyang ng kaldero. Diba? Huwag yung ipasabi sa akin kasi may magagalit. Hindi ko sasabihin kung anong pangalan ng product na yun kasi may magagalit siya. At least maganda ako. Diba? Ayan siya. May pasa pa ako. Ayan. Pero medyo okay na siya ngayon. So, nilalagyan ko lang siya ng oil. Hindi ko siya ipakita. So, yan lang guys. So, masaya na kayo, ha? Napakita ko na, part 3 ko na, na part 2 ko na. So, masaya na kayo, okay na. So, magpaganda lang ako. Ay, hindi na ako mahiya. So, yung buhok ko na naman ang haba, no? Hanggang sa sa tuhod, lampas na siya sa tuhod. Kaya ang hirap sa client. Pero okay lang, mahal na mahal ko itong buhok ko. Kaya guys, hanggang dito na lang muna. So, masaya na kayo. Sana nag-enjoy kayo. At sa mga nag-request dyan, dahil mahal ko kayo, kaya ginawan ko to ng video. So, sa mga hindi nakakaalam, Bisaya akong dako. Kaya so lang, hindi lahat ng mga followers at subscribers ko nakakaintindi ng Bisaya. It's okay. Pwede din naman ako mag-English. Kasi, pero nakakahiya naman kasi ang daming judgmental, diba? Kaya hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa mga nagsubaybay. At kung gusto nyong malaman kung anong product na yon na nakakasira sa aking kilikili, kung gusto niyo talagang malaman, i-inbox niyo na lang ako. Ha? Kasi, wait! Andiyan yung kaibigan ko. Wait lang. So, andiyan yung kaibigan ko. Na Kaya yun lang guys. Dito siya sa tabi ko. Maganda. Perfect. Perfect. Perfect daw ang kagandahan ko. Visit.
Bye-bye! I love you all. Sa mga viewers ko, sa mga ano talaga, yung mga loyal na mga viewers ko, pakishare po yung video ko at hanggang sa muli, kung gusto nyo pa akong makita, mag-request lang ako ng video nyo. Kung dahil mahal ko kayo, kahit isa lang nag-request, dalawa, gagawan ko ng video. Okay? Kaya maraming salamat sa mga loyal viewers ko. Sana hindi nyo ako iwan hanggang sa muli. And see you in after 4 months, siguro nasa Pilipinas na ako. Kaya see you there and more videos pa. Thank you. Thank you and goodbye. Mwah.